Bago pa man ang huling araw ng COC filing, ilang mga bagong pangalan at comebacking politician sa Pampanga ang naghain ng kanilang kandidatura para sa susunod na eleksyon. Sa bayan ng Porac, naghain ng kanyang kandidatura si former Vice Mayor Dexter David sa parehong posisyon. Mag-focus po kay pamagantres kaning problema tamo, especially kay COVID na nasa tamo. Vice Mayor, pero this time alak po kaalyadong Mayor. Po. Papasok din sa politika bilang konsehal ng Porac ang pamangkin ni David na si Bench David Dizon. Ayon sa 20-year-old aspiring councilor, programang tututok sa kapakanan ng mga kabataan ang kanyang priority program. Uunahin ko po yung empowerment of the youth siguro kasi marami din po sila matutulong sa ating balen. Nais din naman magkaroon ng comeback sa pinakamataas na posisyon ng bayan si former Porac Mayor Carling de la Cruz. Kanya namang running mate para sa pagka-vice-alcalde si Councilor Mike Tapang. Magawa yung mga programa na dapat magawa. Kamukha ng sa education, yung sa mga health, yung sa mga investor. Isabihan mi ng makanano pang di na long-term solution hindi nga at yung pandemya ngayon na. Si incumbent Mayor Jean Capil muli ring tatakbo sa parehong posisyon. May mga last day filer naman din na pumunta sa Comelec, Pampanga. Gaya na lamang ni Guagua 3-term Mayor Dante Torres na tatakbo bilang board member ng 2nd District. Actually, ang priority ko is, alam naman natin, public health, no? And then yung commerce para sa mga investor natin, para maging super province ang Pampanga. Si 3-term City of San Fernando Councilor Tino Dizon, tatakbo rin bilang sangguniang panlalawigan member ng 2nd Distrito. Ito po yung mga pangangailangan po ngayon ng mga tao, yung may maayos na tirahan, tsaka since may COVID, maraming nadidisgrasya dito. So yung mga himlayan po natin medyo napupuno na. Ang ilan pang mga incumbent mayor ng Pampanga naghain na rin ng COC nitong October 7. Kabilang na riyan sina Lubao Mayor Esme Pineda at Macabebe Mayor Bobong Flores. For re-election din sina Mexico Mayor Teddy Tumang, Mabalacat City Mayor Chris Garbo at Santa Ana Mayor Norberto Gamboa. Habang si 3-term Arayat Mayor Bon Alejandrino ay tatakbo naman bilang vice-alkalde. Si Vice Mayor Reinhardt Guevara naman ng Santa Ana ay nag-file na rin ng kanyang COC sa pagka-alkalde ng bayan. Ngayong October 8 ang pinakahuling filing ng COC sa buong bansa. Subalit hanggang November 15 ay maaaring magkaroon ng substitution ng mga naghain basta't iisang partido lamang galing ang mga kandidato. Isa ang Pampanga sa may pinakamakulay na politika sa buong Pilipinas. Bukod sa mga dating magkakaaway na biglang naging magkakaalyado, ang Pampanga Political Anatomy ay binubuo ng malaking porsyento ng lokal na partidong kambilan na pinamumunuan ng pamilya Pineda. Higit 1.4 million ang registered voters sa kalakhang probinsya. Rainiel Pawid, CLTV News.